Maynila, Pangasinan. To the moon! Pupunta tayo sa Lubas Farm. So, tingnan natin kung ano bang meron doon. Dito, nakita ko kanina itong flower of bed. Sobrang natuwa ako. So, pipitas ako ng isa. Sana hindi pa ako pagalitan. And then, ang ganda. Dito to sa Lubas Farm, makikita. And iba't ibang colors, like may pink, may red. So, thank you po for the flower. Bato to ni Darna pag nasa binalonan ka. Mukhang hinog na to, guys. Nung bata kami, meron kami puno nito sa likod ng bahay namin. So yun, inakit namin yun. Pero ito, hindi ko ito maakit eh. Kahit po lang halos. Hindi lang halos, pero pag kinakit ko to, wala. Isang ganun lang na legs. Worthy ba na kubo ang hanap nyo? Well, nakikita nyo dito sa aking likod. Matatagpuan yan dito sa Lubas Farm. Ayan, nung nakita ko itong mga kubo na to kanina, parang feeling ko more on Bali-inspired siya na kubo. Tapos, ano lang siya, triangle. And then, pwede ka dito magpahinga kapag hapon siguro na pagpagod ka na. Sobrang, ano niya eh, parang at peace ka lang dito. Simple, kumbaga. So yeah, if andito ka sa Lubas Farm, try to go here tapos Instagram worthy to. Nakasakay ako ngayon dito sa may traktor o kuliglig. I feel like lagi nyo ito nakikita pag pupunta kayo ng probinsya. So ginagamit to dito para mag-deliver ng goods from farm to market or to move around here sa farm. Ito yung ginagamit. Kuliglig, traktor. Broom broom, skirt skirt to the moon! Larga larga! Oh, bente-bente lang, bente-bente, sakay dito. You know what? If you wanted to reconnect back to nature, masasuggest ko sa inyo ang Lubas Farm because nung pagpunta ko pa lang dito, yung papunta niya is already bumubungad sa akin yung mga mountains, yung mga puno, and everywhere I look dito, mga green, and then there's farm animals, and then kanina I saw some bed of flowers, which is sobrang nakakatuwa siya. Mga rice corn, meron din. Akalain nyo ba na meron ganito sa Binalonan? Sobrang ganda. It's so relaxing. And then, ang dami mong makikita dito na mag-reconnect sa'yo sa nature.